Hi mga Japsters, ako si Japoy or Japoy and welcome back again to my channel. Kung bago po kayo sa aking channel, hit subscribe button and click notification bell para updated po kayo sa aking mga videos. For this video, tuloy-tuloy lang po ang ating pagkapakain sa ating mga frontliners. And thank you, syempre, sa Tanghalang Mandaluyong, ang organization, para sa patuloy po na pagbibigay. And of course, ating mga business brand or company brand partners, ang CDO. It's a Longganisa Meal Day. Yes, Longganisa Meal Day po ngayon. At syempre, Longganisa po ang ating papakain sa kanila. Napakasarap po yan sa inyo ng CDO Fantastic Longganisa. Together, we can do. At syempre, ang styro po, ang STC, maraming salamat po sa pagbigay po nila at pag-donate ng ating styro packaging. At syempre, ang Asia Brewery para po sa kanilang bottled water. Ito po ang ating pamimigay ngayon. At syempre, thank you rin kay Sir Ray Rania para po sa ating Vice President para po sa ating mga bigas. Okay, for today. Well, let's go and continue. Please stay home, save lives. Yun po ang ating matutulong para hindi na po mag-spread ang ating virus. And please always pray. So let's cook and be happy and smile. Prayer, thank you Lord. And let's beat the heat with the egg. Ayan, ready na ang ating fantastic food packs. Yummy! Narito ang ating ilang TMI officers, si Val at si LA, para ipamigay sa ating mga frontliners. Dahil, #TMICares. Ayos! Laban lang kahit umuulan para sa frontliners. Go Val at LA, kain natin yan. Go, go, go!